guys, welcome back to my channel. Welcome back to another episode of HATV Bichu Avenue. And today is November 24. It's 9 o'clock in the morning. At ngayon ay inaasikaso namin yung mga relief goods na galing sa isang organization. 188 food packs from SCA family or the Solid Katandunganan Ako family. So special thanks to Ma'am Erlene Garcia. Siya po ang nag-contact sa akin para ipamahagi ito at para may padala itong mga food packs. So kasama ko ngayon ang members of San Andres Plaris Youth Pastoral Forum. So sinasort out po namin ito ngayon at ipamamahagi ito sa 3 different barangays na mga may totally damaged houses. So para mas malayo at marami ang marating nitong ating ayuda. So maraming salamat po sa mga members at mga donors ng SCA family or the Solid Katandunganan Ako. And maraming salamat at nakipag-ugnayan kayo sa akin sa in-initiate kong campaign which is Offline Ayuda. Maraming salamat sa pagtitiwala. Kami po ay ang distribution team kasi dumating po ito dito ay nakaripak na. So ngayon chine-check po namin yung mga items kung okay siya kasi may mga histories po kasi ng sa mga ibang organizations na medyo nabasa yung bigas. So sabi sa akin ni Ma'am Earl is may laman daw itong bigas. So chine-check namin kung nabasa ba siya at kung okay siya para naman maayos nating maipamahagi sa ating mga kababayan. Maraming salamat sa mga nagtiwala at ngayon sort out namin to and we're going to distribute this afternoon, a total of 188 packs or food packs. So marami na rin po tayong natulungan since nagsimula tayo ang Offline Ayuda. We already have served 237 families from our first and second batch of relief distribution. 110 families sa first batch, nag-release tayo ng grocery items, and then 127 families doon sa second batch kung saan namahagi tayo ng tig-1 kilong karne sa 127 families. That was last Sunday. So meron tayong mga videos about that. Go ahead and subscribe into my channel and take a look into this YouTube channel para makita nyo yung mga iba't ibang videos na aming ginawa during the relief distribution. So, tingnan muna natin bago ako magpaalam. Tingnan muna natin kung ano ang laman ng every pack. Tingnan nga natin eto si Jonal. Si Jonal ang aming festival queen ng Offline Ayuda. Here is Okay, so ang laman ng pack ay meron tayong apat na, lima. Apat. Okay, 4 na Noodles. oh, limang noodles. Okay, 5 noodles. Tatlong Tropico. Green pack ba tawag dyan? Isang Argentina meatloaf corned beef. And meatloaf, natapos corned beef pa. Argentina meatloaf. Tapos isang cheese wafer. Green cheese. At saka isang kilo ata. So, 2 kilos. I guess it's 1 kilo. 1 kilo rice. So, yun po, tinitingnan namin kung maayos po na dumating dito. So, baka kasi na-damage during transit or during shipment. Kailangan na i-check muna natin bago natin ipamahagi. Thank you so much again for watching. If you have not subscribed yet to my channel, go ahead and hit that subscribe button and that bell button so that you will be notified every time I upload a new video. Thank you so much and see you on the next vlog.